maigi.
Dami niyong huli ah. Uy, uy, uy. Ay, nako. Ay, good size pala. Ano yarag ano tangigi. Tapos marang mga raho. Patong abaw. So ito mga nahuli ko, tatlong GT. Ayan. Ito. Yung isa. Tapos dalawang makarel. Ayan. Ayan. Ayan naman yung kay Master Danny. Ayan, tatlong piraso din na dali ni Master Danny. Tayo to kayo nanging kita. Master Danny. Tapos yung panigi niya, ayan din. Sulit. Ito yung mga first class na isda. Tatlong makarel. Tapos 4 na GT. Alright. Tapos, ay sinara. Pabukas. Dito naman yung mga spangled emperor at saka sweet lips. Ayan. Woo! Guys, si Master Unggoy, kakain muna ng saging.